good day this is miss lm and we're back again with another math video and today we're going to talk about angle bisectors of a triangle so we're done with the medians altitudes and perpendicular bisectors and this will be the last topic that we are going to have about the segments or the lines or the rays that can be drawn in a triangle so for this video here are our objectives first we have to illustrate and construct angle bisector of a triangle Second is to define angle bisector of a triangle. And third is solve for the missing values using angle bisector of a triangle. So let's begin our discussion with this question. What's your idea about the angle bisector of a triangle? Or what comes first into your mind when you hear the words angle bisector? Okay, so let's have our first objective for today to construct or illustrate. angle bisectors of a triangle. So, be ready with your pen or pencil, notebook, protractor, and ruler. So, pakiready na po ulit ang mga sumusunod na materials or tools. Okay, so pakikuha na po muna. Okay, so let's have our steps to follow to construct angle bisectors using protractors and Ruler. So, later on, I will insert a video clip on how we can construct angle bisectors using compass and ruler naman, okay? So, dito muna tayo sa protractor and ruler. For step 1, syempre, we have to draw the triangle and please label it triangle BTS, okay? So, label it triangle BTS. Okay, so after you draw the triangle... Now, get your protractor and measure each angle of the triangle. So, natatandaan pa ba kung paano mag-measure ng angles ng triangle? So, kunin yung protractor, yung line wherein yung zero ng ating protractor ay itatapat natin dun sa side ng triangle. Then, that will be the initial side. At hahanapin naman natin yung terminal side. So, tingnan natin, start from 0, 10, 20, 30, 40, 50. This is 54 degrees. For angle B, the measurement is 54 degrees. Next, for angle T, kunin ulit yung protractor, ilapat yung zero ng protractor sa initial side ng angle, and then, hanapin yung zero, and then, huwag kalimutan yung vertex po ay nandun sa may 90 degrees. Okay? So, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 61, 60, 2. Okay? And for the third angle, pwede namang hindi na tayo gumamit ng protractor. Ano na lang po ang gagawin? to find the measurement of the third angle, hindi pa naman po siguro nakakalimutan, we can add the two angles, 54 and 62, then subtract it from 180. 54 plus 62 is 116 and 180 minus 116 is 64 degrees. So, angle S is 64 degrees and kung gagamit naman tayo ng protractor, ganun pa rin naman po, initial side ay nandito sa 0 ng protractor and then hanapin yung 0, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, and then ayun nga po, 64. So, mas safe nga lang po kung isasolve na lang natin yung third angle para exact po na 180 degrees yung measurement nung interior angles ng triangle. Okay? So, nasukat na nga ba ang mga angles ng triangle na na-drawing ninyo? So, after nyo ma-measure yung angles, next naman ay ang half of the angle. So, ano ba ang kalahati ng 54? Anong kalahati ng 62? At ano ang kalahati ng 64? So, kapag nahanap nyo yung mga half na yon, kunin nyo ulit yung protractor. Lagyan ng palatandaan kung nasan ang kalahati ng 54, which is 27. So, 20, 25, 26, 27. So, lagyan natin ng point. And then, after that, we have to draw A straight line, line segment, or a ray. So, kunin nyo yung ruler nyo para makapag-draw tayo ng line or line segment na yun. From the vertex, papunta dun sa opposite side, 27 degrees. So, ayan po ngayon yung itsura ng ating line segment. So, proceed tayo dito sa angle T. Ano ang kalahati ng 62 that's 31. So gamitin ulit 'yung protractor, hanapin 'yung 31, lagyan ng palatandaan, and then after that, draw the straight line, line segment or ray on that point of marking ng 31 degrees. And same din po sa 64 degrees. So anong kalahati ng 64 that's 32 hanapin doon sa protractor. Again, kailangan nyo pong ilapat ng ayos yung protractor ninyo doon sa angle. Hanapin po yung 32, lagyan ng markings. Ayan, may tuldok. Then, we can remove now the protractor. Then, use the ruler to draw the straight line segment that will intersect that point. Okay? So, this is now the different angle bisectors of this triangle, triangle BTS. Using the protractor and the ruler, we are able to form the angle by sectors of this triangle. Okay? So 54 nahati siya 27 and 27, 62 nahati siya 31 and 31, and 64 nahati siya 32 and 32. So before I proceed to the next slide of this presentation, I will insert first the clip on how we can form the angle bisectors using compass and a ruler. So panoorin niyo po muna itong video na ito and then saka tayo mag-continue nitong discussion. Okay? Okay, so to form an angle bisector, kailangan natin ng compass at ng ruler. So, doon muna tayo sa compass. Lagay yung pointy end at the vertex of an angle. Then, after that, we have to draw an arc passing through the two sides of the angle. So, magkakaroon ngayon ng dalawang point of intersection. Now, what we're going to do is to put the pointy end on one of those intersection. And then, after you put the pointy end, ayan, we have to draw an arc. So, make sure lang na yung pointy end ay nasa point of intersection talaga. Pwede pong baguhin yung opening ng compass or pwedeng hindi na. So, once na nag-draw na tayo ng arc na isa, you don't need to change the opening of the compass anymore. So next is to draw another arc. Then after that, kukunin naman natin si ruler and we have to draw the straight line, the line segment or the ray that will pass through that point of intersection from the vertex of the angle, okay? So from the vertex of the angle passing through the point of intersection of those two arcs, okay? So ayan tinatan siya pong maigi yung ruler para nasa point of intersection talaga siya noong arc na yun. Okay? So, that's how we draw an angle bisector. And that angle bisector divides the angle into two congruent portion. Okay? So, equal na ngayon yung dalawang angle na na-form na yan. Next. Okay, so here we're going to form the angle bisectors of this triangle. Same method, get the compass, put the pointy end on one of the vertex, and then draw an arc passing through the sides of the triangle. Magkakaroon ngayon ng point of intersection yung arc na yon sa sides, at doon natin naman ilalagay yung pointy end ng compass. So draw an arc, and then lipat sa kabila ganun ulit, hindi nyo kailangan baguhin na yung opening ng compass kasi nakapag-draw na tayo ng arc na una. And then, ayan na po, yung pangalawa. Then, after that, get the ruler, then draw the straight line passing through the point of intersection of those arcs from the vertex. Ayan, so kailangan from the vertex talaga yung pagkakadraw noong line segment, line or ray. Okay? So now, meron na tayong first angle bisector of the triangle. So, remove lang natin itong mga arcs na to para ready na tayo for the second angle bisector. Okay? So, punta naman tayo sa next angle of this triangle. Put the point end of the compass on that vertex of the angle. Then, we have to draw an arc that will intersect the sides of the triangle. Okay, and then after that, ilipat yung point end on one of the point of intersection. And then, magdodraw ulit tayo ng arc. Pwedeng hindi na po palitan yung opening. At kapag nakapagdraw na tayo ng arc na yan, hindi na natin kailangang baguhin yung opening ng compass. And then, after that, ayan, lipat ulit yung point end doon sa another endpoint point. Then, draw ulit ng another arc. At kailangan may point of intersection yung dalawang arc na yan. Kunin naman ngayon yung ruler at magdodraw naman tayo ng another angle bisector. Okay? So, if we are using the actual ruler and compass, siguro naman ay hindi ganito katagal maglagay ng ruler dun sa mismong point of intersection ng dalawang arc na yun and also from the vertex. So, make sure lang na talagang kitang-kita natin na nasa point of intersection dadaan yung line segment na idodraw natin. And that will be the another angle bisector of this triangle. Okay? Okay, remove lang natin itong mga arcs na to para sa susunod natin na angle bisector. So, proceed tayo doon. Lagay ang pointy end on the vertex of the triangle. At make sure lang na nasa vertex talaga siya nung angle or nung triangle para hindi tayo mahirapang maggawa ng angle By sector. Then, we have to draw the arc passing through the sides of the triangle because dyan natin ilalagay mamaya yung compass na meron tayo. So, yung isang point of intersection, ayan, dun natin ilalagay ngayon yung pointy end ng compass. Then, draw another arc. After that, lipat dun sa kabila yung pointy end. And, make sure lang na nasa point of intersection talaga siya, linawa ng ating paningin. Then, kapag nalagay na natin, magdodraw na tayo ng another arc na mag intersect dun sa nauna na natin idinraw. Then, after that, okay na tayo sa compass, kunin ulit natin yung ruler. And then, we are going to draw the line segment that is the bisector of the angle. So, pag sinabi natin, angle bisector, it divides the angle into two congruent portion. Okay? So, ayan tinatama lang yung ruler dun sa mismong vertex at sa point of intersection ng arcs. And then, draw the line segment, the ray, or the line that passes through that points. And there you go. Ayan na yung katlong angle bisector of this triangle. Okay, so remove lang natin itong mga arcs na to para malinaw kung alin ang ating angle bisectors of this triangle. And as you can see, Ayan, meron pong point of intersection niyang ating angle bisectors. At yung point of intersection na yun ay tinatawag na in-center. So, ano ngayon yung meron sa in-center? So, kapag nilagay natin dyan yung compass sa point of intersection na yan, and then yung another end ng compass ay naan doon sa point of intersection of the angle bisector and the side. So, kapag nag tayo ng inscribed circle, so, ibig sabihin ay yung nasa loob na circle, hindi siya lalagpas dyan sa mismong triangle natin. Inscribed na inscribed siya, nasa loob lang siya. And, the distance between those line segments from the in-center up to the side are congruent. Okay? So, equidistant po yung segment from the incenter up to the side of the triangle. So, that's what in center means and that's how we construct the angle bisectors of a triangle okay okay so those are the steps to follow on how we can construct angle bisectors using the compass so nabanggit na rin doon yung point of intersection ng angle bisector so let's discuss it here again Those line segments na dinro natin ay tinatawag nating angle bisectors and a triangle has three angle bisectors always. Kagaya ng median, ng altitude at ng perpendicular bisector, tatlo din po palagi ang angle bisectors. And the angle bisector of a triangle divides the interior angle of a triangle into two congruent angles. So hinahati niya yung tatlong angles into two congruent angles. So halimbawa, this is Um, 54, so mahahati siya into two congruent parts. Ganon din dito, kung ito ay 62, mahati din siya into two congruent parts. And yun po yung ginagawa nitong angle bisector. Kaya ang importanteng mahanap nating markings ngayon at palatandaan na meron tayong angle bisectors ay yung markings ng equal measurement ng angles. Okay? At nabanggit nga po na ang point of intersection ng angle bisectors or the point of concurrency of angle bisectors ay tinatawag na in-center. So kung sa perpendicular bisectors circumcenter kasi nga nai-inscribe yung triangle sa circle kapag dinuro natin yon dito naman sa incenter ay baligtad sa loob naman ngayon yung circle. And sabi dito, the incenter is equidistant from the sides of a triangle. So this point has equal measurement sa bawat side ng triangle. So, tandaan po yan na kapag yung isa ang measurement ay 3 cm, then the rest are 3 cm also. Siyempre, para siyang radius ng circle from the center or tinatawag nga po nating in center for the point of concurrency of angle bisectors. And remember, angle bisectors can also be lines, line segments, and rays. Kagaya rin ng mga nauna nating na i-discuss. Okay? So, now, what are the differences or similarities between median, altitude, should perpendicular bisector and angle bisector. So tingnan natin, ano-ano nga ba ang pagkakatulad at pagkakaiba ng mga line line segment and rays na ito. So for me dyan, tandaan natin, it starts at a vertex and ends at the midpoint of the opposite side. So again, nag-uumpisa siya sa vertex. Starts at the vertex. And also, kailangan yung kalahate or yung midpoint noong side opposite to that vertex. The point of intersection of all the medians of a triangle are called centroid. For the altitude, same as the median, it starts at the vertex also. Again, starts at the vertex. Kaya lang, kailangan naman ngayon ay makapag-form siya ng 90 degree angle sa side opposite to that vertex. At ang point of intersection of the different altitudes of the triangle is known to be the orthocenter. Then, for the perpendicular bisector, ito naman yung naiiba sa apat. Bakit? Kasi it does not have to start at the vertex. Again, hindi siya nag-uumpisa sa vertex. Saan siya dapat matatagpuan? Doon sa midpoint. Okay? Nasa midpoint point ang perpendicular bisector at nakakapag-form siya ng 90 degree angle kasi nga perpendicular siya. Again, perpendicular siya at the midpoint and does not have to start at the vertex. And ang tawag po sa point of intersection ng lahat ng perpendicular bisector ay circumcenter. Then the last one is the angle bisector. So same ng median, same ng altitude, it starts at the vertex and divides the angles into two congruent angles. So, hinahati niya ngayon yung mga angles into two congruent portion. At ang point of intersection ay tinatawag na in center. So, nakikita niyo po ba? May similarities, kagaya ni perpendicular bisector dito kay altitude at median, 90 degree at saka yung nasa midpoint. Kaya lang, ang pagkakaiba naman niya is hindi siya nag-uumpisa sa vertex. Yung pagkakatulad naman ng median, ng altitude at ng angle bisector is that pare-pareho silang nag-uumpisa sa vertex. Okay? So, this is the characteristics in words ng median, altitude, perpendicular bisector, and angle bisector. In figure naman, so ito siya. So, we have the median here at ang palatandaan natin ay yung markings na to. So, ibig sabihin yan, may equal portion tayo nung mga sides na yon. So, nahate yung side. Okay? And then, for the altitude, ayan, from the vertex din siya, kagaya ng median, kaya lang, perpendicular naman or makakapag-form ng 90 degree. And hindi ibig sabihin nito ay kailangang magpunta rin siya sa midpoint. Hindi po. Ang importante dito, from the vertex up to the opposite side ay perpendicular siya or makakapag-form siya ng 90 degree angle. And the point of intersection of all the altitudes again, ang tawag ay orthocenter. And the orthocenter of the altitudes can be inside, on the triangle or outside the triangle. Same as kay perpendicular bisector. So, anong kulang dito sa markings? Again, pag perpendicular bisectors po ay nasa midpoint siya. So, ano nga ba ang palatandaan natin na midpoint yan? So, kailangan may markings yung mga sides na nahati siya into two congruent portion. Okay? So, may markings dapat tayo dyan. And at the same time, perpendicular, ibig sabihin, nakapag-form ng 90 degree angle sa midpoint na yun. At hindi po kailangan dito na mag-uumpisa sa vertex. Okay? So, anong similarities ni altitude at ni perpendicular bisector? Pareho po silang may 90 degrees yun nga lang mag yung pinagmulan ito kasi from vertex ito naman ay from midpoint and yung kanilang point of intersection so ang altitude at perpendicular bisector po ang kanilang points of intersection na yan it could be inside the triangle on the triangle or outside the triangle okay so the orthocenter and the circumcenter can be inside the triangle on the triangle or outside the triangle then The last one is the angle bisector. So, ang palatandaan natin dito or markings ay yung nandun sa angle. So, kailangan hanapin yan para masabi na meron tayong angle bisector. And, yun naman po in center ay yung point of intersection ng lahat ng angle bisectors. Okay? So, may iba't iba pa po, po tayong informations about sa mga line segments na yan. Kung natatandaan nyo, yung median natin, di po ba? Itong mas mahabang median ay 2 third of the median and then this one is one third of the median. Kung yun po ay natatandaan nyo pa. And then the perpendicular bisector, ayan, kapag meron tayong line segment na na-form from circumcenter up to the vertices, same distance po yun. And dito naman sa angle bisector, so yung line segment naman from in-center papunta dun sa side, yun naman yung congruent or equidistant. Okay? So, that's for the differences and similarities of median altitude perpendicular bisector and angle bisector. Okay? So, now, let's have the different angle bisectors of triangles and in center. So, itong angle bisector ay kagaya ng median. Okay? Point of concurrency ay nasa loob lang ng triangle. So, within lang sila. Mapa acute triangle, right triangle, and obtuse triangle. The in center will always be inside of the triangle okay so now let's have different questions regarding this topic okay para malaman kung alam na nga ba natin talaga ang ibig sabihin ng angle bisector okay so let's have this first question fill in the blank with the correct term Choose your answer below. So, meron naman tayong choices. The first statement says that an angle bisector is blank perpendicular to the opposite side. So, yung angle bisector daw ba ay palaging perpendicular sa opposite side or minsan nagiging perpendicular sa opposite side or hindi talaga kahit kailan nagiging perpendicular sa opposite side? So, the answer here is Okay, correct. Sometimes. So, pag right triangle, so kapag dinuro natin yon angle bisector, perpendicular na siya sa hypotenuse. Okay? Then, next here. In triangle ABC, one of the angle bisector is blank. So, alin daw dito yung angle bisector? Ano-ano ba ang line at line segments na nandito? So, we have line segment BH. We also have line segment BG we also have line segment BD and line segment DE. Alin dyan ang nagpapakita na meron tayong angle bisector? Okay, so pag sinabing angle bisector, hanapin nyo po yung markings ng angle na nahati daw yung angle into two congruent portions. So, ito po siya, di po ba? At ano yung line segment nandun? So, that's line segment BG. So, the angle bisector here is line segment BG. So, for BH, ang tawag natin sa BH, from vertex up to the opposite side, perpendicular siya. So, yan po ay tinatawag nating altitude. Okay? Then, for BG, ito na nga siya, angle bisector. BD, from vertex papunta sa midpoint. Okay? So, ang tawag natin sa line segment BD ay, ito po ay ang, syempre, ang median. Okay? And then, for line DE, so yan po ay line. Pwede rin na naman natin tawagin line segment. Line DE, ito naman ang tinatawag nating ano po? So, from the midpoint, perpendicular siya. Ito ay tinatawag nating perpendicular bisector. Okay? Perpendicular bisector. Okay? So, the answer to the question or to this blank is The line segment BG. Next. So, for this question, which figure describes angle bisector? Alin daw ba dito ang nagpapakita ng angle bisector? Is it the first figure, second, third, fourth, or fifth? Again, ang markings na hanapin natin ay yung doon sa angles. So, alin po yun? It's no other than, okay, the fourth figure. Kasi, yan po yung nagpapakita na itong line segment ABI, naghahati nung angle na yon. And itong nasa unahan, ito naman po ay 4D. Anong tawag natin dyan? Pag ganyan yung markings. The first one is for the median. Okay? Then this one, since AB yan at nakapag-form siya ng um, perpendicular line from the vertex, ito naman ay ang tinatawag nating altitude. And then this one, yung fifth one, kung familiar kayo at napanood nyo na yung mga video lesson natin, especially the perpendicular bisector. So this one is the perpendicular bisector. Okay? So that's for this question, question number three. For question number four naman, ayan, meron na tayong measurements. Tandaan lang natin pag sinabing angle bisector, nababisect po or nahahate ang angles into two congruent portions. Okay. So, ang given dito is measure angle SUT. So, sundan pong maigi yung tinutukoy na angle dun sa given. SUT. So, ibig sabihin, ang tinutukoy po is itong pinaka-angle natin, which is yung buong angle U. So, if angle SUT is 48, ano daw ang measurement ni angle 1? Okay? Kung itong kabuuan ay 48, what will be the measurement of angle 1? And also, pwede na rin sabihin yun, yun, din yung measurement ng angle 2. So, anong gagawin? 48 divided by 2, the answer is 24 degrees. So, angle 1 is 24 degrees. Also, angle 2 is 24 degrees. Okay? Next, number 5. So, we have here the line segment PV, yun ang tinatanong, and ang given ay line segment PW from the in-center, which is point P. So, kung ito ay distance from the in-center papunta sa side, PW is 4. At itong point P to V na ito or itong PV na tinatanong ay from in-center to the side din po, ibig sabihin ito, they are congruent. Kasi, they are equidistant. Okay? So, pati itong isang ito ay 4 din. Because, it is a line segment from the in-center up to the side of the the triangle. Okay? So, for number 5, the answer is 4. Number 6. So, find x if measure angle 2 is equals to 1 plus 28x. So, ito daw angle 2 ay 1 plus 28x. And measure angle x, v, w. From x to v to w. So, kung titingnan natin yon yun ay yung pinakakabuuan ng angle. So, that is 59x minus 1. What will be the value of x daw po? So, how are we going to form the equation using these two information? So, since ang 59x minus 1 ay ang kabuuan at ang 1 plus 28x ay kalahate, so we have to multiply 1 plus 28 by 2. So, that will be 59x minus 1 is equals to, so use distributive property, 2 times 1 is 2, and 2 times 28x is 56x. Okay? Solve algebraically, we have 59x minus 56x, kasi additive inverse of 56x, or sabihin natin na SPE or subtraction property of equality. Then this one, addition property of equality naman ang gagamitin kasi yun yung opposite nung no, minus 1, that's plus 1. So, 59x minus 56x is 3x and 2 plus 3 is 3. So, divide both sides by 3. The answer now is 1. So, yung hinahanap pala na value ng x ay So, paano nyo po mat-check kung tama ang sagot, pwede naman pong i-substitute. 59 times 1 minus 1, that's 59 minus 1, which is 58. Now, kailangan yung twice noong 1 plus 28 times 1, which is 28, ay kailangan 58 din. So, 1 plus 28 is 29 times 2, that is 58. So equal naman sila. Ibig sabihin tama po yung nahanap nating value ng x which is equals to 1. Okay? Down to the last two questions. Number 7 muna tayo find measure angle 2. So, yung mismong measurement na nung angle 2, hindi lang x, ha? So, if measure angle 2 is 7x plus 5, so this is 7x plus 5 daw po, and measure angle 1 is 9x minus 5. Now, how are we going to solve for this one naman? Siyempre, kailangan muna natin yung value ng x bago natin mahanap yung measurement mismo ni angle 2. So, ano ba yung relationship ng angle 1 and angle 2? Given that, this line segment VPI is isang angle bisector, okay? So, if this is an angle bisector, that means yung 9x minus 5 ay equal sa 7x plus 5. Equal sila kasi sila yung half-half nung kabuoan nung angle XVW. So, 9x minus 7x kasi kailangan natin i-apply ang SPE, minus natin si 7x on both sides and then APE naman para i-add natin on both sides yung 5. Okay? 9x minus 7x, that's 2x. And then, 5 plus 5 is 10. But, we have to divide both sides by 2. Then, x is equals to 5. So, the value of x is 5, but we are looking for the measurement of angle 2. So, huwag natin kalimutan po na ang tinatanong ay measurement ng angle 2. So, all we need to do is to substitute the value that we got. So, that's 5. 7 times 5 plus 5, that's 35 plus 5 equals to 40. So, measure angle 2 is 40 degrees. And, kung titingnan natin, yung measure angle 1 nga kaya ay 40 degrees then That's 9 times 5 minus 5. 45 minus 5 is 40 degrees din po. So, equal siya. Ano po? 40 and 40 degrees. That's for question number 7. Okay? So, let's move to our last and final question. So, we have here, point U is the in-center of triangle GHY. Since the bangget na in-center siya, so, ibig sabihin, ang angles or ang line segments or line or ray na nandito ay angle bisector. Kasi binanggit po na in-center. So, find the measure of these angles. So, since meron tayong angle bisector to find the measurement of angle GHY, alin ba muna ang angle GHY? G to H to Y. So, eto ulit yung kabuuan. What we need to do since ang kalahati ay 49, so 49 times 2, yun po yung magiging measurement ng angle GHY. And that is 98 degrees. Okay? So this angle daw po yung kabuuan ay 98 degrees. Next, measure angle UGM. UGM. So ang tinatanong po ay ito lang angle na ito. UGM. So this one. Kung ang kalahati niya ay 21, malamang siya po ay 21 then. Okay? Yung kakalahati niya And then, kung aalamin natin kung ano yung mismong measurement nitong angle na to, 21 plus 21 is 42 degrees. Okay? Next, PHU. PHU. So, this angle. PHU. This one. Angle H. Kaya lang itong part na to lang o yung kalahati lang ng angle H. So, dahil kalahati nga siya, yan po ay 49 degrees lamang. And for the last question, measure angle HYG. HYG. So, this angle, HYG. Ayan. Ano daw ang measurement niyan? So, given that angle H is 98 and tong angle G ay 42. Okay. So, 98 plus 42 at 180 po ang total degree angle. So, 180 minus the sum of 98 and 42, this is 140. 180 minus 140, the answer is 40 degrees. Okay? So, yung hinahanap na measure angle HYGI, 40 degrees. So, kung hahatiin siya, nag 20 degrees sila. Okay? So that's all for this video. Ayan, tapos na tayo sa mga line, line segment and ray na pwede nating ma-form on a triangle. So on this video, pinag aralan natin ay ang angle bisector na kapag idinuro natin sa triangle using the protractor or compass. So, nahahati niya into two congruent parts ang angles. And at the same time, yung point of intersection ng mga angle bisectors ay tinatawag nating in-center at yung distance from the in-center papunta sa sides ay equidistant. So, equal yung distance. Okay? So, I hope may natutunan kay sa video na to. Huwag niyong kalimutang mag-like at i-share itong video at mag-subscribe na rin para updated kayo sa mga susunod pang video. So keep safe everyone. God bless. Bye-bye.